kaya magtintin loy, gigutom na ko. Lato-lato na nato. Doon nga tagpangaon. Abot Okay. ito. Lato. Mga dudong. Pwede ba mga tayo paniud to? Isang gamay lang. Gutom na kayo ko. Ali tay, sulod. Ali. Maray ka paniud to tay. Mayroon na po mga dudong. Isang gamay lang. Gutom na kayo ko. Maisra ba mong kanon diri tay? Oh, wala. Di may umay na dudong. Wala kami kunaan nagka-umayas na dudong. Magkakain ang butihan. Pagkadimanding po ning tiguanga. Naman tay bagong linungag dito loy. Atong naikuha na to. Pakaon na to ani. Isa tayo, kuhaan sa nako tayo. Manoon. Oh, Taisa. Diyan na tayo. Paano sa tikaw tayo? Mga anak. Pungko sa tayo. Pungko. Ugaw, wakani. Duod mo kayo ni. Bisa, pag-ibot ni ikaw, bukok ni bangko, balik mo trapo ani. Pagkautulado nga ning tiguanga. Hilas sa mga kaayo. Ano trapo ani dong, buling kayo oh. Ura ko na magkuha oh. Kan ulaw ani nga hugaw pa man imong puro sa gitapin. Uy, sa lugay, lagi tiling ko na lagi plastar po. Isa pagsunod na ko ano, lisod mo kayo plastar, bakit lisod mo sunod. Dara na dito. Naigo rin mo ni tayo. Oo, okay na. Sige, salamat ka na. Sige, ikaw na tayo. Ugong, kamu, wala mo sarang dinero na dong. Oh, dala tayo. Salamat kayo. Tapos, punya gabak saksahan puluh kanin kan. Ba mo sudan na dong? Ala tayo. Sardinas rabagyo ni among sudan diri tayo. Makaon ra ka ni tayo? Dah, dili na bagi kong kau anak langsung sampai anak. Kaya merasa kembak-bak. Bagi mo ilaan si anak. Loy, sa loy. Paniido na ito itong pulong tintin. Saan na ito ito? Ato na ipakaon to. Nato na ulo. Uy, tiguanga demanding tayo. Demanding lagi kayo. Ipakaon na ito to. Di po itong maurot na kayo. Daan ang sa atin. Sige, kanira ito yata loy. Tanong na dire. Tay, dara tayo. Pagkuha ra ni tay kay amo pa ni paniudtuan niya tay. Wow, kini mo ganakin ako. Ano? Sige tay, pagkaon. Huwag mo isasawan na, tam-tam tayo. Patay na. Dung, salamat kayo dong ha. Sige tay, kaon di tay. Ini misudan. Semua wala gini.
Wa mo pampantulak na dudong. Kaya di mahilas kita gambay kung nakaon. Kuha na kami kukloy. Ay sa tayo, kuha na ko. Dudong. Kuha tayo. Uy, beli ang baso kini okay. Pang sosial ba? Yung basuha. Oh. Yung basuha rin ba ito pang sosial ba? Udah pak. Napunta ito'y hanggang yung mga dudong ba? Mga ayaw ta ko pamlite. Pag-meeting? Nang guwang ng mga yun. Puro ng pakisitan. Nakoy kwarta rin tayo, 20 pesos sir bagyo ni tayo. Igo rin eh. Wala ilain ra dudong. Dunga gini kulang gini. Ano? Ano ka mo kabuko? Wala ko nang ikaw Loy, nakoy kwarta di alay. Tay sa tayan, nakoy 45 dito. Kasi puno-puno na lang to aning 20. O sige, ulat sa tayan, kuha na ko to 45 ha. O sige dudong. Ulat sa... Pero ay 45 tayo! Shout out ko ni Joper 5 ug ni Juprica. Shout out. Og shout out ko kay Christian Guerrero ug kay Hazel Rodriguez. Shout out. Shout out ko ni Rolando Passion o ni Taberna Juan Vlogs. Shout out. Shout out kay ko ni Junjun Pantunwal ug ni Rodelyn Cañete. Og shout out ko ni Rinaldo Pedro Jr. og ni Rizalina Gilera. Shout out. All mga ito mga kabibo sa gusto mo pa-shoutout, first din may comment sa akong bagong video kayo upload mga mo shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para update mo pag narapit bagong video kayo upload. All mga ito mga kabibo sa mat, always natin numberan ng Taong Healthy. Vivo! Go! Ah. Ay, wala mo nilingi ni Kuya Ruli. Wala man kay mo. Dili ra na. Dudong, wala mo isudan diya si ungit ha. Go. Ungit sa kanas ha. Go! Pero 45 tayo! Pat niya na. Sipat. Ito guwang na. Ang sa... 3, go! Jo, 45 tayo! Mo manimong pa ito 45? Go! Hindi ra bagi kumukha. Otro sa iya kay namorg na putol kanina. Okay, 1, 2, 3. Ako'y motro? Ay, dili na. Ah, ina nga. Okay, 1, 2, 3, go! Dudong, wala mo isudan diya si ungit ha. Go. Ungit sa kanas ha. Sabga. Puro gaba sakrahan puro kanong ay. Wa mo sudan ra dong. Yan na. Wala ilain ra dong. Dunga gini kulang gini. Na, Dunga butang kabuko. wala naman ko ikaw Loy, nakay kwarta di alay. Wala na. Tay sa tayan, nakoy 45 dito. Ay sige.